우리가 만든 love scenario 이젠 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 Saba na kayo, wala na naminaw sa wala na naminaw sa lecture. Nabuang na sa snap. Pero sila, ganina rin sila gigutom. Kaya kay, masaba rin may kaon. Larger than a meter, alright? So imagine grabbing So guys, na-ay libre pa snap. So of the mass of sun consists of hydrogen, and the rest of the mass of it is helium. It also has very small quantities of heavier elements including the oxygen, iron, neon, and carbon. Now let's discuss the 4 terrestrial planets orbiting near the sun. Now what are these 4 terrestrial planets? When you say terrestrial planets, these are telluric.
again. Sakto ba? So, after kanina sa sus kapuya ni Tagalog after kanina sa unsa today Astronomy week is meron kaming classes is na roleplay kami, din ako nakapag-video kasi nag-charge ako. And today, ngayon pala, na Miss Alberto's nakadawat si Prieto og 20 meals. Na libre siya og pizza, so ay guys. Ay mo na, solo daw. Solo ta dai. So nasupo siya kay wala daw siya sa vlog. Okay na. So dili ni sponsored dapat dili pakita. So unya na no kay nagtagad pa mis ang pizza and everything. Kita ko sa magkapot kasi Food is here.